Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Dolores City of San Fernando, Pampanga, inirereklamo ng mga motorista. DPWH, sinabing nasa plano na ang pagsasaayos ng naturang kalsada. Pamahalaang bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, umalma sa pagdaan ng di umanay overloaded trucks sa kanilang lugar. 23 anyos na binata sa Mexico, Pampanga, arestado dahil sa sextortion. 2 Chinese national arestado matapos magpaputok ng baril sa isang restaurant sa Fontana, Clark. At Christmas capital of the Philippines, Asia's home of giant lanterns, muling magbibigay liwanag sa mga Pilipino. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Dolores City of San Fernando, Pampanga, inirereklamo ng mga motorista. DPWH, sinabing nasa plano na ang pagsasaayos ng naturang kalsada. Pamahalaang bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, umalma sa pagdaan ng di umanay overloaded trucks sa kanilang lugar. 23 anyos na binata sa Mexico, Pampanga, arestado dahil sa sextortion. 2 Chinese national arestado matapos magpaputok ng baril sa isang restaurant sa Fontana, Clark. At Christmas capital of the Philippines, Asia's home of giant lanterns, muling magbibigay liwanag sa mga Pilipino. Bayan Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon
At narito ng mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Arestado po ang dalawang Chinese national matapos magpaputok ng baril sa isang restaurant sa Fontana sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Napag-alamang hiniram lamang mula sa kanilang security aid ang handgun na pinaputok ng lasing na Chinese national sa hindi pa alam na kadahilanan. Agad umanong tumakas ang dalawang dayuhan at nagtungo sa kanilang tinutuluyan sa Corregon Villas sa Mabalacat City. Kinilala po ang mga naarestong suspect na sina Lau Hei at Yin Lang na ngayon nasa kustodiya na ng CIDG Pampanga. Nakarating sa amin is itong Chinese national is nagiinom doon sa restaurant na yon sa loob ng Fontana. Apparently, base doon sa footage, inabot ng Filipino protective agent yung baril sa kanya. And then minutes later, pumutok yung baril. Kinasuhan natin siya ng alarming scandal and slight physical injuries dahil yung chip ng tiles na tinamaan ng bala ng baril tumama dun sa likod ng isang helper dun sa restaurant. Sa ibang balita, nasa kote po ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang graduating student na binata sa Mexico, Pampanga na inireklamo ho ng kanyang dating karelasyon dahil sa sextortion. Ayon ho sa biktima, pinagbantaan daw siya ng suspect na kanyang i-upload ang kanyang mga masiselang video kung hindi ito makikipagkita sa kanya sa isang motel. Narito pong detalye ng balitang yan. Kuha ang bidyong ito ng PNP Anti-Cybercrime Group sa kanilang operasyon sa isang motel sa bayan ng Mexico, Pampanga, Martes, September 20. Makikita na tila tumatiming ang mga undercover na pulis na nakasuot pang sibilyan sa labas mismo ng kwarto ng motel. Maya-maya pa ay pinasok na ng mga otoridad ang nasabing kwarto at dito inabutan ng lalaki na suspect sa sextortion at ang kanyang dating kasintahan na biktima. Kinilala ang suspect na si Cedric John Magat, 23 anyos at residente ng San Isidro, Laug, Mexico, Pampanga. Batay sa salaysay ng biktima, nakipaghiwalay na siya sa suspect dahil na rin sa pambabastos nito sa kanya tuwing sila ay magka-video call. Nanliliit na raw ang biktima sa mga pinapagawa ni Magat tuwing sila ay magka-virtual sex gaya na lamang ng pamimilit nito sa dalaga na magpasok ng sipilyo sa kanyang ari habang nakarecord ang video. Nagdesisyong magsumbong sa mga otoridad ang biktima matapos siyang pagbantaan ni Magat na ipagkakalat niya ang kanyang masiselang video sa social media kung hindi ito makikipagkita. Nahaharap ngayon ng suspect sa kasong paglabag sa Article 286 o Grave Coercion, RA 9262 at RA 9995. Arlen Salonga, CLTV News. Sa iba pang balita, nagpaalala po ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga local government unit kaugnay ho ng pagkumpiska ng mga traffic enforcer sa lisensya ng mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. Batay ho sa inilabas ng memorandum ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. dito po September 14, ang mga local traffic enforcer ay maaaring mag-issue ng traffic citation ticket, ngunit tanging ang LTO at kanilang mga deputized agent lamang ang maaaring mag-confiscate ng mga driver's license. Kabilang din ho sa memo ang pagsuri ng mga LGU sa kanilang mga ordinansa at patakaran sa trapiko upang matiyak na ang kanilang mga traffic management unit ay sumusunod sa nasabing probisyon. Gayunpaman, dapat pa ring mag-ingat ang mga motorista sa pagsunod sa mga patakaran at regulasyon sa trapiko at tukuying mabuti kung ang nanghuhuling individual ay deputized ng LTO sakaling sila po ay masangkot sa isang paglabag kung saan maaring kumpiskahin
ang kanilang lisensya. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, panibagong dagdag pasahe sa jeep sa susunod na buwan. Aprobado na ng LTFRB. Inspeksyon sa mga terminal at random drug test sa mga tsuper. Ikakasa ng LTO. Department of Agriculture, tiniyak na sapat ang supply ng bigas at karne para sa holiday season. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan dahil ho sa patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at ng mga pangunahing bilihin. Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang panibagong dagdag pasahe para sa mga public utility jeepney simula huyan sa susunod na buwan. Kung magkano ang itataas at kung sapat nga ba ito para sa mga mamang tsuper, alamin ho natin sa ulat ni JM De Jesus. Mahigit 40 taon nang namamasada ng pampasaherong jeep ang 58 anyo sa si Mang Mario Conana ng San Luis, Pampanga. Sa loob ng higit 4 na dekada, pinakamahirap daw ang kanyang naranasan ngayon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at ng mga pangunahing bilihin. 400 pesos lamang sa isang araw ang kinikita ni Mang Mario. Hinahati pa niya ito para sa kanyang pamilya at pangkrudo. Kasalukuyan ngayon, medyo nang kukulang. Kukulang pa rin kasi taas ng diesel eh. Yung kinikita namin dito, lalo na dito sa San Luis, magkano lang. Minsan uuwi ka sa pamilya, 400. Siyempre, yung diesel mataas. Sa dami ng gastusin at sa kakarampot niyang kita, wala na raw na itatabi si Mang Mario para sa ibang pangangailangan. Ay, siyempre, na-apektuhan kasi ngayon, kamukha na, linagnat yung anak ko, dinala ko muna sa doktor. Magkano yung kinita ko hapon, wala na naman. Kaya naman napipilitan siya dumiskarte at maghanap ng ibang pagkakakitaan upang may pandagdag sa gastusin. Kung minsan may nagpapagawa ng sakyan, yun lang. Gagawa ng sakyan. Yung ginagawa ko sa sakyan, konti. Minsan may bibigay, 200. Bilang tugon sa daing ng mga kagaya ni Mang Mario, ay naprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang petisyon sa taas pasahe sa traditional public utility jeepneys at modern public utility jeepneys. Nagkaroon na ng desisyon ang LTFRB Central Office increasing yung fare ng public utility vehicle. If you will remember, last July 1, we had a provisional fare increase of 11 pesos. Ngayon, dinicide na nila ang different petitions of transport group increasing the minimum fares of public utility vehicles. This includes jeeps, modern and traditional. Simula October 3, 12 pesos na ang minimum na base fare sa unang 4 na kilometro sa traditional PUJ na dating 11 pesos. 14 pesos naman ang base fare sa modern PUJ na dating 13 pesos. Nasa 1 pesos and 80 centavos mula sa dating 1 pesos and 50 centavos naman ang karagdagang bayad sa mga sumusunod na kilometro kung traditional jeepney ang sinasakyan mo. 2 pesos and 20 centavos mula sa dating 1 pesos and 80 centavos naman ang karagdagang kung modern jeepneys. Base na rin sa decision ng LTFRB, it is because of the continuous increase in the diesel. Though merong pagbaba, talaga nag-stay siya sa pagtaas. And also, before they naman ruled on the fare increase,
naghingi sila ng advice or comment from NEDA. And NEDA, yung sabi ng NEDA, na kailangan talaga because of the current situation natin ngayon. Mahigpit na paalala ng LTFRB, sa ika-3 ng Oktubre pa lang ito maaari patupad at may karampatang parusa ang hindi susunod. Paalala lang namin ha, despite October 3 at kung wala silang fare matrix na yung bagong fare matrix na nakapaskil sa kanilang mga sasakyan, hindi sila pwedeng maningil ng bago. So they have to secure a copy of the fare matrix here and should be displayed conspicuously doon sa loob ng mga public utility vehicles na nakikita ng mga pasahero. Hindi naman makuhang indahin ng ilang pasahero na nakaambang pagtaas ng pamasahe kahit sila mismo ay hirap na din. Opo, ayos naman po. Kasi po, may tinutulungan din po silang family, may pinag-aaral din po sila, so kailangan po nilang maghanap buhay. Ay, wala kaming magagawa, talagang ganyan. Hindi, hirap ng buhay. Pero kung sana, tutuusin, mahirap ang buhay, wag na sana. Bumaba ang bilihin, ganyan. Alay, lalong tumataas eh. Wala. Para kay Tatay Mario, hindi pa rin sasapat ang taas pisong pasahe. Ang kanyang panawagan, babaan ang presyo ng diesel upang kumita sila kahit papaano. Sa hirap naman ng buhay ngayon. Kahit yung taas na ngayon pisong pamasahe, kulang pa yan, di ba? Dahil sa taas ng diesel. Siguro kung bababa yung diesel sa 40 pesos, siguro pwede na kami medyo lumaban ng konti. JM De Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, nakatakdahong magsagawa ng surprise inspection at random drug testing sa mga terminal at tsuper ng pampublikong sasakyan ang Land Transportation Office sa mga darating na araw. Bahagi raw ito ng pagtitiyak ng ahensya sa kaligtasan ng mga babiyahe sa darating na holiday season. Narito pong detalye ng balitang yan. Ngayong papalapit na ang Pasko, mas paiigtingin na raw ng Land Transportation Office o LTO ang pagsasagawa ng nationwide terminal inspection at random drug test sa mga tsuper ng mga Public Utility Vehicle o PUV. Ang naturang hakbang ay alinsunod sa Section 15 ng Republic Act No. 10586 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Sa datos ng Law Enforcement Service Anti-Drunk and Drug Driving Enforcement Unit ng LTO, umabot na sa 558 road crash incidents ang naitala sa buong bansa mula Enero hanggang August 2022. 128 sa mga kasong ito ay naitala nitong buwan ng Agosto. 476 naman ang bilang ng mga nagpositibo sa alcohol intoxication. 17 katao ang nasawi habang 281 ang sugatan sa mga road crash. Batay sa batas, ang lisensya ng mga sangkot sa drunk driving o yung mga driver na nagpositibo sa alcohol intoxication ay isa sa ilalim sa alarm and preventive suspension sa loob ng 90 days, habang naghihintay ng administrative sanction at mga kaukulang parusang ipapataw. Sa ilalim ng Section 5 ng Republic Act 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, labag sa batas ang pagmamaneho ng sasakyan habang nasa impluensya ng alkohol at droga. Kaya naman paalala ng LTO sa publiko, huwag uminom ng alak kung planong magmaneho ng sasakyan para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero, pedestrian at ng ibang motorista. Karen Maurilio, CLTV News. At kaugnay ho ng papalapit na holiday season, tiniyak ho ng Department of Agriculture o DA na sapat ang bigas at karne sa bansa ngayong nalalapit na po ang Kapaskuhan. Kaya raw tugunan ng sektor ng agrikultura ang pangangailangan ng mga Pinoy sa darating na Kapaskuhan kung saan karaniwang mataas ang demand sa mga nasabing produkto. Sa supply outlook ng National Rice Program, lumalabas na may pagtaas umano sa lokal na produksyon ng palay kaya tiyak ang supply hanggang sa katapusan ng taon. Kinumpirma naman ng Livestock Group ng DA na sapat din ang supply ng mga lokal na karne ng baboy at manok. Ang inaasahang lokal na produksyon ng baboy ay tinatayang nasa 1.34 million metric tons, habang 1.65 million metric tons naman para sa karne ng manok. Siniguro din po ng DA na hanggang sa unang bahagi ng 2023, inaasahang magiging masagana ang supply.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pamahalang bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, umalma sa pagdaan ng di umano'y overloaded trucks sa kanilang lugar. Sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Dolores, City of San Fernando, Pampanga, inirereklamo ng mga motorista. At pagbabawal sa mga di umano'y subversibong aklat sa paaralan, inaasahang babawiin ng KWF. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Hinarang po ng mga tauhan ng Aliaga, Nueva Ecija Municipal Government ang mga dambuhalang truck mula sa Tarlac na ginagawa pong alternatibong ruta patungong Bulacan ang kanilang service road. Sa magdamag na pagbabantay ng mga taga-munisipyo ng Aliaga, umabot daw sa higit 500 dump truck na di umano'y overloaded ang nagtangkang makalusot. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Gabi ng Miyerkules, September 21, makikita sa Facebook post ni Vice Mayor Erwin Habaluyas ng Aliaga, Nueva Ecija ang pagharang sa mga truck na dumadaan sa kanilang service route papasok sa Central Luzon Link Expressway. Dahil sa dami ng mga truck, humaba na ang pila sa kalsada habang nagmamaniobra. Ayon kay Habaluyas, iniwasan ng mga truck ang weighing station sa bayan ng Zaragoza. Kaya ginawa nilang alternatibong ruta ang Aliaga Service Road, papasok naman sa CLX. Nung naglagay ng timbangan sa Zaragoza, ang ginagawa naman nila, pare, dito naman dumadaan sa may CLX naman. Pare, would you imagine CLX, gawin mong daanan? Eh, hindi pa naman yun fully operational. Ang naturang operasyon umano ay tugon sa sumbong ng mga residente sa Aliaga na labis na naaabala sa pagdami ng mga dambuhalang truck sa kanilang lugar. Kwento ni Habaluyas, tinangka pa raw suhulan ng mga truck driver ang ilan sa kanilang tauhang nagbabantay. Alam nyo kasi, pinabayaan ka din kasi ng DPWH, ng LTO, yung anti-overloading law. Diba? Hindi ibig sabihin na hindi yan ino-observe, hindi yan effective. Diba? Ibig sabihin, hindi natin tinotolerate, hindi ibig sabihin na effective yan. Pare, 500 truckloads ang dumadaan sa amin dito sa Aliaga. Ino-opera yung mga bata namin kagabi ng 500 pesos papasok.
nung umaga, 1,000 daw sa 1,000. Pare kung kami, kuhanin ko kaya yung 1,000, padaanin ko, di 500,000 per day ako, pare, nakaupo lang ako. Yeah. Tama ba yun, di ba? 500,000 per day, sa isang linggo, 3.5 million, meron ako 3.5 million. Kasi di na masama, pare, no? Pero, we have a town to protect. Git ng BC Alcalde, may legal na basihan ng munisipyo sa ginawang pagharang sa mga truck. Ito ay ang Sangguniang Bayan Resolution 33 Series of 2022 na nakapatungkol sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-overloading law. Bukod kasi sa pagkasira ng mga kalsada, mapanganib din daw ang pagdaan ng mga truck sa isang makipot na tulay sa Aliaga na tanging 20 tonelada lamang ang kapasidad. Wala akong problema kung dumaan sa national road. Walang problema dun eh. Kaya lang pare, overloaded trucks. Sira ang kalsada namin. Alam mo magkano magpagawa ng motor ngayon? Sira ang mga bearing ng mga sasakyan nila. Di ba may added cost yun sa mga tao? Pandemic pa ngayon, pare. Pwede pa naman magtrabaho ka, nabawasan mo ng karga mo? Sinulatan na rin daw ng pamahalang bayan ng Aliaga ang DPWH Nueva Ecija District 1 upang hingin ang mas mahigpit na implementasyon ng anti-overloading law. Pero ayon daw sa DPWH, wala sa kanilang mandato ang manghuli. Sa impormasyong nakalap ni Vice Mayor Habaluyas, sa Tarlac kumukuha ng quarry materials ang naharang nilang mga dump truck. Ayon naman kay Tarlac Governor Susan Yap, hiningi na nila ang tulong ng DPWH, Land Transportation Office at PNP Highway Patrol Group para sa enforcement ng anti-overloading law. Maging sa kanilang lalawigan daw kasi ay nananatili itong malaking problema. We had a meeting with, or was it Tuesday? Had a meeting with LTO, DPWH, Penro, and all other concerned agencies on how to address the overloading. Yung sinasabi po rin sa Nueva Ecija, that was also our problem kasi months back, saka naman ang gagaling po, no? So, we'll be putting weighing scale areas in strategic locations in the province and deputizing them that will start on Monday for this. Paolo G. Santos, CLTV News. Problema pa rin ho sa sirang kalsada, sakit sa ulo para sa mga motorista ngayon ang sira-sira pong bahagi ng MacArthur Highway sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Bukod kasi sa nagiging sanhi ito ng mabagal na usad ng trapiko, takaw aksidente rin daw ang lubak-lubak na daan. Ayon naman ho sa DPWH, mayroon ng plano para sa pagsasaayos ng naturang istruktura at kailangan na lamang ng koordinasyon sa city government para maisapinal ang magiging traffic scheme. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Inirereklamo ng mga motorista sa syudad ng San Fernando, Pampanga ang sira-sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Barangay Dolores. Isa ito sa mga pangunahing kalsada sa syudad na dinadaanan ng mga pampubliko at pribadong sasakyan patungo sa mga iba't ibang establishmento sa city proper. Matagal na po yan na kailangan na talagang ma-repair. Kasi nagkakukos ng traffic dito sa San Fernando. Lubak-lubak. Nagaano yung mga pasahero sa kakaano ng mga sasakyan. Bukod sa traffic, syempre kotse yung dala ko. So, bumpy yung road. So, mahirap. Bukod sa mabagal na usad ng trapiko, takaw aksidente rin daw ang naturang bahagi ng kalsada ayon sa ilang motorista. Iniiwasan siya kasi, para sa safety din nung sasakyan, tsaka ikaw. Kaya lang pagka heavy traffic siya dadaanan mo talaga Ayun yung problem. Kasi marami pong naka-aksidente na iwasan po yung daanan. Ngayon, mas maganda po na mapagawa po yan kasi para maganda po daloy ng sasakyan. Nasa ilalim ng pamamahala ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang MacArthur Highway. Ayon kay District Engineer Almel Miranda, nakaplano ang pagsasaayos sa naturang bahagi ng kalsada, subalit mayroon pa silang dapat i-coordinate sa lokal na pamahalaan. Actually, may naka-line up po tayong project dyan. Bidil na po yun, so for implementation na.
Kaso nga lang, medyo nagkaroon tayo ng problema dyan sa traffic. So, kino-coordinate muna natin sa LGU, City of San Fernando, kung paano yung magiging traffic scheme natin dyan para hindi masyadong makaabala sa ating mga motorista. Ayon pa kay Miranda, tinatapos lamang daw ang rehabilitasyon ng isang portion ng MacArthur Highway na malapit din sa naturang lugar. Ongoing po kasi tayo dyan sa may malapit garbage Dizon, sa may rotonda. So, pagka pinagsabay natin yung dalawang yan, sigurado ako yung makikreate tayo ng grabing traffic dyan kung hindi ma-supervise na mabuti yung ating magiging traffic scheme dyan. Umaasa naman ang ilang motorista na maisasaayos sa nasabing kalsada sa lalong madaling panahon. Sana po ma-aksyonan agad para po yung motorista tuloy-tuloy para yung time consuming na para sa atin. Sa DPWH po siguro kailangan gawin na habang kailangan para masasolusyonan yung traffic sa daan, sir. JM Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, babawiin na raw ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF ang kanilang inilabas na memorandum na nagbabawal sa mga paaralan at aklakan na magkaroon ng mga di umano'y subversibong libro. Ang pagbawi sa nasabing kautusan ay paraan daw ng pagtalima sa atas ng saligang batas hinggil sa kalayaan sa pamamahayag. May detalye ng balitang yan si Karen Maurilio. Babawiin na raw ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF ang kautosang nagbabawal sa mga paaralan at aklatan na magkaroon ng ilang libro na naglalaman umano ng subversibong konteksto. Matatandaang noong August 9 nang maglabas ng memorandum ang komisyon na tuluyang nagbabawal sa mga aklat na may nilalamang politikal, subversibo at mga akdang nanghihimok o nag-uudyok na labanan ng pamahalaan at sa lahat ng kauring teksto. Labag rin umano sa Section 9 ng Republic Act 11479 o ang Anti-Terrorism Act of 2020 ang mga libro o anumang material na nag-uudyok na gumawa ng di umano'y terorismo. Ilan sa mga librong pinaratangang subversibo at kontra-gobyerno ay ang Teatro Political 2 ni Malu Jacob, Kalatas, Mga Kwentong Bayan at Kwentong Buhay ni Romel B. Rodriguez, Tawid Diwa sa Pananagisag ni Bienvenido Lumbera, Ang Bayan, Ang Manunulat at Ang Magasing Sagisag sa Imahinatibong Yugto ng Batas Militar 1975 to 1979 ni Dexter B. Cayanes. May Hadlang ang Umaga ni Don Pagusara at Labas, Mga Palabas sa Labas ng Sentro ni Reuel M. Aguila. Sa plenary deliberation nitong Miyerkules, September 21, ang ika-50 anibersaryo ng Deklarasyon ng Batas Militar, sinabi ni Pangasinan Representative Christopher De Venecia na inaasahang ibabasura na raw ang naturang memo upang mapanatili ang malayang pamamahayag sa bansa. There is a commitment to rectify this wrongdoing and to rescind the said resolution so that our cultural agencies, including the Komisyon ng Wikang Filipino, will continue to be bastions of freedom of expression here in the country. Ang desisyon umano na bawiin ng ban ay mula kay KWF Chairperson Arthur Casanova. According to the chairman, the developments on this board resolution is so much that 3 of the commissioners had already retracted their signatures. So there are just 2 that are left, which does not constitute a majority, which really renders it, moot and academic. Samantala, inaasahang magpupulong ang KWF board sa September 24 upang talakayin ang issue. Matatanda ang kinalampag ng ilang grupo at maging ang ilang mambabatas ang naturang kautusan dahil nilalabag umano nito ang karapatan sa malayang pagpapahayag. Karen Maurilio, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Laos Group of Companies pinasalamatan ng kanilang bank partners, world-class customer service, asahan na magpapatuloy. At Christmas Capital of the Philippines at Asia's Home of the Giant Lanterns muling magbibigay liwanag sa mga Pilipino. Manatiling makatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Magbabalik po ang CLTV Balitaan. Isang luncheon ang hinost po ng Laos Group of Companies para sa kanilang mga bank partners nitong Miyerkules, September 21. Paraan daw ito ng pagbibigay pasasalamat ng LGC sa kanilang mga nakatuwang sa paghahatid ng world-class customer service sa kanilang mga kliyente. May detalye ng balita si JM De Jesus. Matapos ang 2 taon na pagpapaliban buhat ng pandemya, muling idinaos ang Laos Group of Companies ang Let's Celebrate Train nitong Miyerkules, September 21, 2022. Ang Let's Celebrate Train na nasa ika-4 na edisyon ay isang programa na sinimulan ng yumaong Laos Group of Companies founder na si Levi P. Laos. Paraan ito ng kumpanya upang pasalamatan at bigyang pagpapahalaga ang kanilang mga bank partners mula Northern at Central Luzon. We celebrated Bankers Day to show our warmest and sincerest thankful or gratitude to our bank partners. They are supporting Laos Auto Group through all out the year, pre-pandemic, during pandemic, and up to this day. They are very, very supportive to us. Naayon din na naturang luncheon na higit na paigtingin ang partnership ng Laos Group sa mga bangko na kanilang katuwang sa paghahatid ng world-class customer service sa mga kliyente. We all know naman na every Filipino's dream is to own his own car and his own house. So si Laos Group, together with our bank partners, we share a goal of helping make this dream of the Filipino come true, yung owning a car. So that's how important yung partnership namin with the banks. This event is actually for our bank partners, because we truly value yung support nila sa Laos Group. So this event we made for them. It's the first time face-to-face after the last Celebrate Train 3.0, which was way back August 2019, if I'm not mistaken. Iniyak naman ng mga bank partners ang patuloy na pakikipagtulungan sa Laos Group para makaagapay ng sino mang magnanais magkaroon ng sariling sasakyan. Nagpasalamat din sila sa Laos Group dahil sa walang sawang suporta nito sa kanila sa kabila ng pandemya. On behalf of Maybank, I need to thank Laos Group for giving us the opportunity to work together as a business partner. And Laos Group is one of the biggest group in the Philippines. And I'm sure we're going to be able to work together moving forward to greater height with more business from Laos. And we will support Laos with the banking needs that Laos Group need. Samantala, hindi umano matatapos ang pasasalamat ng Laos Group of Companies sa lahat ng mga naging instrumento upang maibigay ang mahusay na serbisyo para sa mga Pilipino. So we thank our bank partners for supporting the Laos Group. So we also thank them for gracing us in this event. JM De Jesus, CLTV News. Ito mga kabalen, mga karehiyon, ang pinakahihintay ho nating lahat, isasagawa ho mamayang alas 5 ng hapon ang official launching ng Giant Lantern Festival 2022. Diyan ho sa may Robinson Star Mills, Pampanga. Kasabay ito ng ceremonial lighting naman ng Giant Christmas Tree sa naturang mall. Asahan daw na mas magiging kapanapanabik ang Giant Lantern Festival o yung Ligligang Parul ngayong taon. Mamayang gabi na rin po ang pinakaabangan ng ating mga kabalen dito sa siyudad ng San Fernando at maging sa ibang bahagi ng Pampanga dahil muli na naman pong magliliwanag ang paligid ng Christmas capital of the Philippines at yung Asia's home of giant lanterns. Dahil ho yan sa pagsindi ng mga nagagandahan at kumukuti-kutitap na parol na gawa ho ng mga Fernandino. Para ho sa mga nais masaksihan yung mga makukulay na palamuti at maramdaman yung diwa ng Kapaskuhan, ay pwede ho kayong bumisita sa mga iba't ibang lugar na aking babanggitin. Ito ho yung pasan ng City Hall. Sa Heroes Hall din, meron din ho yan yung Heroes Hall Park, Giant Lantern and Tourist Information Center o yung dating Paskuhan Village. At makikita rin ho yung mga makukulay na parol dyan sa may Jose Abad Santos Avenue at yung mga poste sa kahabaan po ng Jasa,
Meron din ho sa Lazatin Boulevard Flyover at yung mga rotonda dyan sa syudad ng San Fernando. Makikita rin yung mga dekorasyon sa mga welcome arcs, no, ng San Fernando at yung Civic Center dyan ho sa may Barangay San Isidro. At linagyan din ho ng dekorasyon itong building interior ng City Hall at Heroes Hall. At ito hong mga halaman o yung mga puno, acacia tree, sa kahabaan po ng MacArthur Highway sa Barangay Baliti. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang bagyo po ang binabantayan ngayon ng Pag-asa at ito po yung ngayon ay nasa kategory na ng tropical storm. Pangalan po niya ay si Karding. Siya po ay namataan sa layong 1,245 kilometers dyan po sa may silangan ng Northern Luzon. Ito po ngayon ay tataglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito po naman ay mabagal na kumikilos pakanluran sa 10 kilometro kada oras. Samantala, southwest monsoon habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Southern Luzon at Visayas. Kaya po ang Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Bataan, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at ang hilagang kanluran o hilagang parte ng Palawan ay kasama na po ang Calamian at Cuyo Islands ay magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng habagat at ng trough ng Tropical Storm Karding o yung extension po ni Tropical Storm Karding. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible po tayong makaranas ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ay pinag-iingat po ang lahat at ito pong bagyong nabanggit ay inaasahan pong posibleng maglandfall dyan po sa may Northern Luzon. Inaasahan din po ito sa weekend na mangyayari at pinag-iingat pa rin po ang lahat. Maging handa po tayong lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang mga detalye, maaari ho kayo mag-follow sa aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Yung aming pong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais mo din yung balikan, yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong bumisita sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, kabalin, karehiyon, mapapanood mo na ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV Balitaan. Happy weekend po at maraming salamat.